at maligayang pagdating sa Pandiyosis Dambana at Parokya ng Mahal na Birhen ng Fatima. Ngayon po ay 21 linggo sa karaniwang panahon. Ang mamumuno po sa ating banal na pagdiriwang ay ating parochial vicar na si Reverend Father Arnie Alindayo kasama si Reverend Russell Gumobal. Magsitayo po ang lahat at sumabay sa pambungad na awit. Tayo ngayon ay nangagkatipon-tipon sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Mga kapatid, ngayon ay pinagdiriwang natin ang kapistahan ng isa sa pinakamagaling na pantas ng simbahan, si San Agustin. Siya po ang spiritual fathers ng mga Agustinian monks. Mga kapatid, sa ating pagmimisa ngayon, ihanda natin ang ating mga sarili. Aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo'y maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko. At sa inyong mga kapatid, nalubha akong nagkasala sa isip, sa salita, at sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya sinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, sa inyong mga kapatid, na ako'y padalangin sa Panginoong ating Diyos. Kawan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Panginoon, kawaan mo kami. Kristo, kawaan mo kami. Panginoon, kawan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ipagkaloob mo sa iyong sambayanan ang panibagong bugso ng Espiritu na mapuspos kay San Agustin. Malubos nawa sa amin ang pananahan ng Espiritu upang ikaw na batis ng karunungan ay magbunsod sa iyong pananabik at ikaw sa aming pananabik at ikaw ang bukal ng iyong buhay ay aming masaliksik. Sa pamamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Pagpapahayag mula sa ikalawang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga Tesalonica. Mga kapatid, iniuutos namin sa inyo
sa pangalan ng Panginoong Hesukristo, nalayuan ang mga tamad at ayaw mamuhay ayon sa mga tagubilin namin sa inyo. Alam naman ninyo na dapat ninyong tularan ang aming ginawa. Hindi kami nahiyang magtrabaho nang kami nariyan pa. Hindi kami tumanggap ng anumang bagay kanino man nang hindi namin binabayaran. Nagpagal kami araw-gabi upang hindi maging pasanin ng sino man sa inyo. Ginawa namin ito dahil sa wala kaming karapatang maghintay ng inyong tulong, kundi upang kayo'y bigyan ng halimbawang dapat sundan. Nang kasama pa namin kayo, ito ang tagubiling ibinigay namin sa inyo. Huwag ninyong pakainin ang sinumang ayaw gumawa. Ang Panginoon na bukal ng kapayapaan, ang siya nawang magkaloob sa inyo ng kapayapaan sa lahat ng pagkakataon. Naway sumainyong lahat ang Panginoon. Akong si Pablo ang sumulat ng pagbating ito. Binabati ko kayo. Ito ang aking lagda sa lahat ng sulat ko. Ganito ako sumulat. Naway sumainyong lahat ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Mapalad ang sumusunod na taong may takot sa Diyos. Mapalad ang bawat tao na sa Diyos ay may takot, ang maalab na adhikay sumunod sa kanyang utos. Hindi siya magkukulang sa anumang kailangan. Ang buhay ay maligayat, uunlad ang kanyang buhay. Mapalad ang sumusunod na taong may takot sa Diyos. Ang sinuman kung ang Diyos buong pusong susundin, buhay niya ay uunlad at laging pagpapalain. Mula sa Siyon, pagpapala nawa ng Diyos ay tanggapin at makita habang buhay pag-unlad ng Jerusalem. Na magtatamasa ng pag-ibig ng Diyos Ama ang sumunod sa anak niya. Alleluia! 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 Sumayin niyo ang Panginoon. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus, "Sa aba ninyo, mga skriba at mga pariseo, mga mapagpaimbabaw, ang katulad ninyo'y mga libingang pinaputi, magaganda sa labas, ngunit sa loob ay puno ng kabulukan at buto ng mga patay. Ganyang-ganyan kayo. Sa paningin ng tao'y mabubuti kayo, ngunit ang totoo, punong-puno kayo ng pagpapaimbabaw at kasamaan. Sa aba ninyo, mga iskriba at mga pariseo, mga mapagpaimbabaw,
ipinagtatayo ninyo ng mga libingan ang mga propeta at ginagayakan ang mga puntod ng mga taong namuhay ng matuwid. At sinasabi ninyo, kung kami sanay nabuhay sa kapanahunan ng aming mga ninuno, hindi namin ipapapatay ang mga propeta. Sa sinabi ninyong iyan, inaamin ninyong kayo'y mga anak ng mga nagpapatay sa mga propeta. Sige, tapusin ninyo ang pinasimulan ng inyong mga ninuno. Ang mabuting balita ng Panginoon. Magandang gabi po. Magandang gabi po, Father. Nung ako ay bata pa, no, naging laman na ng household yung istorya ni Juan Tamad. Halos lahat yata ng bata alam yung istorya nun, no? Kasi bakit? Anong implikasyon nito? Kasi para sa mga magulang, importante ang matutunan ng virtue ng pagiging masinop at masipag, no? Napaka-importante niyan. At para kay Pablo, ito yung kanyang pinagigiitan. You have to work to eat, no? Kailangan magtrabaho, no? Yung taong nagsasaing ay siyang may kakainin, no? Makikita natin yung ugali ni Pablo sa kanyang pagpipreach, sa kanyang ginagawa, no? Alam niyo po ba na si Pablo, bago siya naging Pablo at nagpakita ang Panginoon sa kanya, dun sa kanyang dinaanan, no? Siya ay isang magaling na merchant. Siya po ay tent maker, no? So what he did was that he goes from one place to another dun sa Areopagus, no? Ano yung Areopagus? Ito po yung lugar na kung saan lahat ng mga matatalino, lahat ng businessman, lahat na ando doon, no? Parang BGC, no? O parang Makati, ando doon ang mga opportunities. At si Pablo, doon siya nagbebenta, no? Kaya makikita natin, si Pablo ay mayroong relasyon doon sa kahit galing siya ng Jerusalem at kahit Pariseo siya, marami siyang nakikilala sa ibang lugar, no? At nakakapagsalita siya ng lingwahe nila. Kaya si Pablo, nung siya ay nagbago, hindi niya iniwan yung virtue na ito, yung pagiging masinop. In fact, yung kwento dito, hindi siya nanghihingi, kundi pinagtatrabahuhan nila yung ginagastos nila. Hindi dahil nagmamalaki sila, no? Hindi dahil tinatalikuran nila yung pag-aalay, kundi ginagawa nila ito para maging ehemplo para sa iba. Pero sabi nga nila, no? Napaka-importante, hindi lang yung physical ng pagiging masipag, kundi nagiging masino ka, nagiging masipag ka spiritually, no? Ito naman yung itinuturo sa atin ng Panginoon dito sa second reading or sa gospel. Ano yung sinasabi niya sa mga Pariseo? Kasi yung mga Pariseo, ano nga ba yung attitude nila? Because of their opportunity, dahil meron silang pinangahawakan, no? Sila yung nakakaalam ng batas. Ano yung ginagawa nila? Importante lang sa kanila, koleksyon. Di ba yung reading natin kahapon at saka ngayon? Di ba? Para sa kanila yung maliliit na bagay, importante sa kanila yung gagawin nila. Yung pag-aalay. Kasi bakit? Pagka nag-aalay ka nga naman, no? Nakikita,
eh yung iba gagaya na rin, no? Pero makikita natin pagdating sa hustisya, kulang sila. Hindi sila nagtsatsaga, no? Ano yung kumpara para sa kanila? Para silang mga libingan. Maganda sa labas, no? Nagpapakita sila na busybody sila. Pero sa kanilang kalooban, para silang mga buto. May kalansay, may mga patay, may mga maaamoy na tinatago sa loob. Kasi panlabas lamang yung importante sa kanila. Ang sinasabi ng Panginoon, if you work truly sa iyong mga ginagawa, dapat gawin mo rin yung kabutihan sa loob, no? Minsan may implikasyon din yung pagiging tamad natin, no? Meron siyang pinsan niya yung pagiging makasalanan, no? Bakit ko nasabi yan? Naalala niyo ba yung kwento ni David, no? Si David ay isang masugid na hari, no? Pero sa bandang huli, hindi niya ginagawa yung kanyang mga tungkulin. Tinatamad na yata siya, no? Pero tandaan natin ganito, no? Tayong mga tao, meron tayong hierarchy ng needs, no? Dapat we have to fulfill yung basic, no? Ano yun? Yung ating existence, yung pagiging tao natin, kinakailangan ma-fulfill natin yung ating pangangailangan physiological, yung ating sex, yung ating pagkain, pananamit, bahay. Those are physiological. Pero alam natin, habang tayo ay lumalaki, yung ating needs, nagiging magkaroon din yan ng tinatawag natin development. At yung pinakamataas doon, yung sinasabi nga nila, yung self-actualization. Minsan, pag tinatamad ka, hindi mo ina-actualize yung sarili mo, no? Bumabalik ka dun sa need mo, dun sa pinaka-basic. Kasi yun yung madaling gawin, no? Kaya anong nangyayari? Nagiging pang ibabaw lang yung ginagawa mo. Ganun yung nangyari kay David, no? Kasi nga naman, hindi mo na ginagawa yung trabaho mo. So anong magagawa mo sa bahay? Once meron siyang nakita, babae, nakahubad, naliligo, no? So you have to fill in, no? Kung ano yung desire mo. Sinilipan mo, nagkaroon ka ng relationship, no? Hanggang yung relationship na yun ay nagbunga. After a while, ano nangyari? Natakot siya bilang pinuno, no? Eh may asawa yung kanyang naging karelasyon at nagkaroon ng dagdadalang tao. Mabubuking siya dahil yung asawa ay palaging nasa labanan, no? So paano niya tinakasan ang problemang ito, yung kanyang hinarap? Di ba pinagplanuhan niya yung sundalo, sinadya niyang i-assign sa malayo, no? Para nang sa ganon yung hindi ka makakabalik kasi mahirap yung gera na bubunuin mo, no? Imagine, ano, sa pagiging tamad mo lang ay sunod-sunod at bumibigat yung iyong problema, yung iyong kasalanan. Kaya nga napaka-importante, sinisimulan natin basically, no, bilang mga naniniwala sa Diyos, na you don't just pray, no? Tayo rin ay nagwo-work, nagtatrabaho rin tayo para sa ating spiritual needs, no? Ganyan yung ginawa ni Augustine, no? Si Augustine sa una, ganun din naman siya, tamad siya, no? Nang bababae, naglalasing, napaka superficial ng fino-fulfill niyang needs, no? Pero para kay Augustine, no? Yung kanyang ginagawang existence na yon ay parang hinanap niya kung ano yung totoo. Diba, si San Agustin, no? Sabi niya, my heart is restless
until my heart rests on you. No? Ibig sabihin, ano yung ibig sabihin niyan? Talagang naging seryoso siya sa paghanap sa ating Panginoon. Pinagtrabahuhan niya yan. In fact, di ba marami siyang sinulat, marami siyang nabasa. Mas tumaas yung kanyang pagkilala sa Panginoon kasi hindi niya sinasayang yung oras na nag-aantay ka lang. No? Dapat ganito rin tayo sa ating pananampalataya. No? Dapat hindi lang yung naandito lang tayo. Dapat meron tayong bunga sa ating pinagdasalan. No? Lalong-lalo na when you need to apply it dun sa society, dun sa lugar na kinabibilangan mo, na dapat meron ka rin pagiging isa sa kanila. No? Katulad ng tinuturo ni Pablo, no? You do not just stay and brood in one corner. No? Kinakailangan kumilos din tayo bilang mga mananampalataya. So paano natin i-apply yan in our journey today? No? Alam niyo, sa totoo lang ngayon, nauuso na yung artificial intelligence. No? Ano yung kabaliktaran ng artificial? Diba? Authentic. No? Paano ka magiging authentic kung lahat ng ginagawa mo, inaasa mo dun sa artificial? No? Lahat ng bagay na yan, pwede mong magawa. In fact, yung pagiging maganda at gwapo, ang saglit lang yan. Itatago mo dun sa Facebook, si Father kumikinis ang mukha, pumuputi. No? Bakit? No? Dun sa tinatawag nating artificial intelligence. Pero may natutunan ka ba dun sa paggamit mo ng kung saan dapat magamit mo ito ng tama? No? Kung pinag-iisipan lang natin kung paano natin ibinibigay sa atin yung opportunity, paano natin ito mapapalago, lalong-lalo na sa spiritual life natin. No? Alam nyo, sa totoo lang, si Pope Francis nagsulat tungkol sa artificial intelligence. Sinasabi niya, hindi naman dapat yan maging kaaway tayo ng development. No? Pero napaka-importante that we use our wisdom of the heart. No? Pagtatrabahuhan natin yan, pagdadasalan natin yan, pag-aaralan natin yan. Katulad ng sinasabi ni Pablo, that day and night, no? Lalong-lalo na sa pag-aaral ng salita ng Diyos, no? Dapat kumikilos sa atin yan sa buong pagkatao natin, lalo na yung dinidesisyon na natin sa araw-araw. Huwag natin itong gagawin parang shortcut, instant, no? Para nang sa ganun, magawa natin yung isang bagay. Bagkus, kung may binibigay sa ating artificial intelligence, gawin natin ito, no? Nang matino, isama natin sa paglago natin, hindi sa pagbaksak natin. Let us all stand. Sumasampalataya ako. Kapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa, sumasampalataya naman ako kay Jesucristo, ang iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat, nagkatawang tao. Hilingin natin sa ating Panginoon na tulungan tayong maging tapat sa ating mga kilos. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Sa ating buhay bilang bayan ng Diyos, naway matugunan natin ang mga hamon ng Ebanghelyo sa pamamagitan ng ating tapat na pagsaksi. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Atin nawang maiwasang gumawa ng mga bagay dahil lamang sa ating pagnanasang tumulad sa karamihan o dahil sa ating pagkukunwari. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Ang mga nawala ng pag-asa dahil sa ating masamang pakikitungo at pag-uugali, naway manumbalik sa pagsamba sa Diyos sa pamamagitan ng ating pagbabagong buhay, manalangin tayo sa Panginoon.
Panginoon, tinggin mo ang aming panalangin. Ang mga may sakit, naway makitang magpapagaling na kamay ng Diyos sa kanilang mga dinaranas na mga pagsubok at paghihirap, manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, tinggin mo ang aming panalangin. Ang mga yumao sa buhay na ito, naway tanggapin sa walang hanggang kaluwalhatian, manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, tinggin mo ang aming panalangin. Isama po natin sa ating panalangin ang bawat individual at pamilya na nag-aalay kaloob at mag-aalay kaloob ngayong buwan ng Agosto, tanda ng pagsamba, pasasalamat at pagtitiwala sa Diyos na nagpapala. Manalangin tayo. Panginoon, tinggin mo ang aming panalangin. Isama rin po natin sa ating panalangin ang raffle bonanza na gaganapin sa September 8, 2024 para sa maintenance ng facilities ng ating shrine and parish of Our Lady of Fatima. Manalangin tayo. Panginoon, tinggin mo ang aming panalangin. Gayun din ang mga intensyon ng mga pamilyang sinisimbolo ng mga kandilang nakasindi sa lahat ng ating mga misa. Manalangin tayo. Panginoon, tinggin mo ang aming panalangin. Isama rin natin sa ating mga panalangin ngayon ang mga mass offerers natin, si Beth Lakion, Matienzo family, ang extraordinary ministers of the Holy Eucharist, gayon din ang lahat na magsisipag-alay ngayong gabi. Lahat sila isama natin sa ating mga panalangin. Panginoon, tinggin ang panalangin. Ama, tulungan mo kaming sambahin ka ng katapatan sa aming mga puso at makalapit kami sa iyo, sa Espiritu at sa katotohanan. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Manalangin kayo, mga kapatid, upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, sa pagdiriwang namin, sa pagtupos ng iyong anak sa amin, mahihain nawa ngayong ginugunita si San Agustin ang pakikinabang sa matapat na pagsasama
sa panandang ito ng pag-ibig at pagkakaisa sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Sumainyo ang Panginoon. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Ngayong si San Agustin ay pinararangalan sa pamumuhay niyang totoong uliran, sa pagiging maasahan, sa panunungkulan, kaya't si Jesucristo na maaasahan sa katapatan ay iniyahayag sa pangangasiwa sa sambayanan. Ay nagpapatuloy magpahanga ngayon sa mga panalangin kanilang iniuukol kaisa ng sambayanan mong dito'y nagtitipon. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo na walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ikaw ang bukal sa tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito, upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay. Pinasalamatan ka na niya. Pinaghati-hati niya iyon, inabot sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman na matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Inabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyo lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, nang bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikipagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa paalaala sa akin. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Ginagawa namin ngayon ang pag-alaala
sa pagkamatay at muling pagkabuhay inang iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin, kami magsalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami ng pag-ibig kaisa ni Francesco na aming Papa, ni Roberto na aming Obispo, at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayun din ang lahat ng mga pumanaw. Kawan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan mo at pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa na mahal na Birheng Maria, na ina ng Diyos, kaisa ng mga apostol at lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya sa Kanya ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Ama, makapangyarihan kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Tagubili ng nakagagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Hinihiling namin kami iadya sa lahat na masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan
samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming Jesucristo. Panginoong Hesukristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ay ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa, ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be. Ito ang Kordero ng Diyos, ito ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang mga inanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako.
Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ang pakikinabang namin sa hapag ni Kristo ay magpapanalnawa sa amin upang kaming mga kaanib niyang tumanggap sa Kanya ay maging talagang Siya sa pamamagitan din niya kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Magsiyo po po lahat para sa mass announcement. Ang second collection po natin ay ibibigay natin ay para sa pagpapaaral ng mga seminarista sa Diocese of Novaliches. Salamat po sa inyong pagtulong sa pamamagitan ng second collection. Salamat po sa mga pamilya at individual na nag-aalay-kaloob at mag-aalay-kaloob ngayong buwan ng Agosto. Ito po isang paraan ng pagpapakita ng pagtitiwala sa Diyos na nagpapala. Mag-aalay-kaloob na. Available po ang family candle offering for the month of September in honor of the Nativity of the Blessed Virgin. Nakasindi po ito sa lahat ng misa sa ating parokya araw-araw. Lapit lang po tayo kay Ate Isabel para sa inyong family candle offering. Suportahan po natin ang Diocesan Shrine and Parish of Our Lady of Fatima Rapol Bonanza 2024 for the maintenance of our shrine and parish facilities sa September 8 na po ang ating grand draw. Available po ang raffle tickets for 120 pesos only at 500 ang isang booklet. Malay ninyo ay kayo na po ang susunod na mananalo sa September 8. Sali na! Tuloy pa rin ang ating dialogue and fellowship with our parish priest, Reverend Father Aristeo de Leon, sa lahat ng pamayanan ng ating parokya, kasama din ang mga ministries and mandated organizations upang makamusta, mapakinggan at makapagdasal ng sama-sama sa taon ng panalangin. August 31, ang misa po natin ay 6:15 a.m. sa Patio di Fatima to give time for our mega health caravan ng 7 a.m. to 1 p.m. Free consultation, laboratory, urinalysis, x-ray, random blood sugar, ECD, ECG eye check-up, free medicines. Muli, libre po itong lahat. Please go to the office and PPC para sa ma-registration. No walk-in, no need to register. You need to register. Sa August 30, ang simula ng Misa na Binaryo in honor of the Nativity of the Blessed Virgin Mary. Sa mga araw ding ito, masasaksihan natin ang renewal of service ng lahat ng mga naglilingkod sa ating shrine and parish. No renewal, no service po tayo. September 3, Tuesday, ng 6 p.m., ay iniimbitahan po ang lahat para sa parish-wide prayer meeting with the healing priest, Father Alex Nicolas, MGL. Come, be blessed, and be healed. Sa September 7, Saturday, ang anticipated mass po natin ay sa 4:30 p.m. instead of 6 p.m. para bigyang daan ang ating free birthday concert in honor of the Nativity of the Blessed Virgin Mary ng 6:30 p.m. Mapapanood po ninyo ang lahat ng mga choir ng ating shrine and parish sa pangunguna nila Maestro Dennis Lardizabal at mga kasama. Haranahin natin ang mahal na birhen sa pamamagitan ng Regina Pachis, Queen of Peace, a free Marian concert dito po sa loob ng ating simbahan. Happy birthday, Mama Mary. May mga available pa pong vaults sa ossuary at columbary ng ating parokya. Pinakamura at malapit sa atin. Siguraduhin may kontra kayong pinirmahan, certificate
of perpetual use at annual donation of 1,000 pesos sa mga hindi po nakapagpatuloy maghulog ng kanilang bolts at hindi nakapag-ugnayan sa opisina. Ito po isasama sa list ng available bolts. Maraming salamat po. Magsitayo na po ang lahat. Sumainyo ang Panginoon at pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Tapos na ang misa, pumayo kayong taglay ang pag-ibig ni Kristo. Salamat sa Diyos.